Mm. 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 Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinampalukang manok. Ayan, at meron po tayong daing na bangus, gulay at rice. At meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami ulit kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Dream Club. Sa mga hindi pa po naka-download, please panoorin natin to. Para ma-download po natin Dream Club, mga ka-foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, install, pagkatapos po ay open. Pagka-open po ng apps ay lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register. Dito sa account, ilalagay po natin cellphone number at sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-confirm lang po natin ang password at sa OTP naman po ay i-click po natin send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkatating po ay type natin siya sa OTP field at i-click ang register. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad libreng 5 pesos coins. Ito po mga foodies, meron po silang mga games. Meron po silang color game, Dragon vs Tiger, Red and Black, Birds and Animals, Baccarat, Pusoy, Fish Reef at iba pang mga games. At syempre, meron din po silang tongits na paborito nating lahat. Para naman po makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in, pindutin po natin wallet at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang ating GCash number at sa may OTP, i-click ang send at hintayin natin OTP code dun sa GCash na nilagay natin kanina. Pagkatating po, i-type po natin OTP field at i-click ang save. Subukan po natin mag-cash in, i-click ang wallet at subukan natin ang 100 pesos, i-click ang yes at pagkatapos po ay i-click ang copy. Punta na po tayo sa may GCash at i-click ang send money, pagkatapos po ay express send, ipipaste po natin ang number na kinopy natin kanina. I-type ang 100, pagkatapos po next at send 100 pesos. After nun, balik na po tayo sa ating Dream Club apps at makikita po natin pumasok ang 100 pesos na i-cash in natin kanina. Kung hindi naman po, pwede natin i-click ang refresh button. Subukan po natin itong tongits. Open lang po natin itong tongits game. Pagkatapos po, pipili po tayo ng kung anong table bet ang gusto po natin. At hintay lang po natin ang ating mga makakalaban. At pagka-start po ay ganito lang siya kadali. Para sa totoong tongits po sa pagsapaw, sa pagbaba ng bahay, at sa pag-fight at pag-call. Napakadali lang laruin mga ka-foodies. At hindi lang yon, ang mga napanalunan natin ay pwede nating i-withdraw sa ating GCash po. Pindutin lang po natin ang withdraw at i-type ang withdraw sa amount. Maaari po tayong mag-withdraw mula sa 300 up to 10,000 pesos. Ito po ay papasok sa ating GCash within 12 hours lang po. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-foodies, kaya i-download na po natin ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Dream Club. Mga ka-foodies, nasa description box po namin ang kanilang link, kaya download na po tayo. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Mga tana po. Opo. Ay. Ito yung unahan natin. Pakpak. Sige. Ay, nalalaglag oh. Sobrang lambot. Oo nga. Ito na yung sa'yo. Thank you. Sinampalukang manok, ang nag-request po nito ay si Ma'am Maricris Toralba. Yes. Ayan. Ang lambot mga kapudibis. Patis oh. Ito yung patis. Oh, ito na lang sa akin. Ito na lang sa akin. Sabaw niya. Apa. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ma'am Maricris Toralba, para sa iyo po ang unang subo. Ito na po yung request nyo. Lambot. Masim. Sampalok eh. Fresh yung sampalok. Ang cute no. Mm-mm.
Balo. Ito. Ay, may. Daing. Tanggalin mo na yung ano mo. Sige. Yan. Meron kami kay... tanggalin ko na rin to. Lagay ko dito, no? Dito. Yan. Cauli rice pa rin ako. Ang una subo. Akin lahat to. Cauli rice, si BBM, plain rice. Ayaw niyang mag-cauli. Dito niya kaya. Hindi ko kaya. Sarap. Lambot. Ito yung sa'yo. Thank you. Gusto mo yung pet? Okay lang? Thank you. Tingnan yung kaputitis. Pwede. Lambot. Sarap. Lutong. Ano to? Ang tamis. Ay, ang tamis. Anong tinik? Boneless siya. Ay, malapot. Malapot yung sabaw, oh. Sarap. Tapos tutong, oh. Laki ng gulay, ah. Tayo. Ito yung sa'yo. Ay, yung sa'yo, no? Punan mo na lang. Ito yung masarap sa pangsawag sa pansit, eh. Di ba?
Mm. Ulo. Mm-mm. Dapat BBM ha? Sarap na ulo. Ano to, no? Mm-mm. Ayaw mo sabaw? Ayoko. Baka sikmurahin na naman ako. Oo, nakasumpong yung ano niya. Acid. Asim! May bunga naman, may ano pa, oh, daon. Daw. Kinuha lang sa ano yan? Sa may kanto na. Cheers tayo. Cheers! Sarap. Talaga. Yan, kung wala kang jowa, kumain ka na lang ng sinigang. Bakit? Para kiligin ka. Sa acid. Oo. Tingnan ko. Ano, kunin mo na yan.
Siguro si Marie Cris Torralba. Paborito niya yung sinigang. Sinampalukan manok, no? Sa lahat ng mukbangers, parang pinaano niya. Islam? Sayang. Ate tayo. Maliit na lang sa akin kasi wala na akong rice. Sinabi ako food trip, ganun din yung minukbang nila, sinampalukan nila. Request ni Sarap. Ayan, kung nagbabawas po kayo ng rice, mag-cauli rice po kayo. Masarap din. 3 days na ako nagka-cauli rice. Ako hindi. Hindi niya kaya. Sarap. Gusto mo na yung bangus. Yun na nga. Gusto ko yung manok. Hindi. Malaki pala yung manok. Kala ko maliit lang. Kaya mo yan. Hindi talaga ako maulam. Promise. Ayos na natin. Kaslam. Makapudibis. Sarap. Hindi ko na siguro maubos tong onti na lang naman. Mabigay mo na lang kay Chichi. Ay, naka-foodie beast, naubos po namin yung pritong daing bangus, tsaka yung sinampalukan, may konting tira si BPM, at tsaka yung cauli rice ko, tsaka yung rice ni BPM. Mga foodie beast, Dream Club po, mag-download na po kayo, tiyak na kikita po kayo sa Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link, kaya download na po. Yes, mga kapudibis. Shoutout po pala sa Team Matibay. I love you po. Timatiba, I love you so much. Leia Payawan siya pa. Ate Leia Payawan, I love Baby you po. Alison, I love you. At sa mga friends ko, Frenny Ate Kimi, Kimi, I Frenny love you It's po. Lenny, at si Frenny Rizal. I love you so much, Frenny. Love you po. At Jason Laksamana, Your Wawa, Senior Maymay, Senior Maymay, Stella Batusin, Mads Ellen, Apo, At Tita si Edenia Enselay, at si Queen Natsu. Ayan. Please, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa kanyang Facebook page at YouTube. Meron po siyang bagong upload. Please, manood na po kayo at mag-like and share. Share. Ayan. At saka Facebook page, mga kapudibis, meron po siya. Apo. Pakipollow na lang po, Queen Natsu. Apo. Ayan po, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at Instagram ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.